guys, left terus tuh guys, udah guys, wala guys sa left. Okay guys, kapag sa kanan tigas guys, tigas guys, wala na sad. Wala guys, ito problema guys, ang tigas, parang kinalawang, hindi na magana guys ang wala na. Tanggal umlaw. Ito guys, mga mga pisa guys, lilinisin natin. Sa ating switch sa pag-function. Yes. Pagka dito screw matigas. Ano ba matigas? Ano? Kita ba? So maliliit na spray. Yan. Siguro ay nating lilinisin natin mabuti kasi baka dito ang dahilan matigas ang switch. Ito naman gamitin natin ang liha. Gamitin natin ang liha para
ito guys, try natin pag sumunod. Ibalik natin guys. Okay na guys. Ito guys, so hirap. Magtigas pa rin dyan. Ano ang problema guys? Baklasin natin yung guys. Okay, walang problema dito. Lambot lang. Okay, dito guys. Ito yun. Ito guys. Kita mo guys. Ito guys. Ito guys. Ating sumabaw guys. Limbasin natin guys. Kasi sa gabal ito sa tanggalin natin ito. Yung mga ano yan, deform yung metal. Kaya yung pagkalaw masipit na sa plastic dito. Ito sumablay dito na halapan. So ang halapan hindi na accurate ang kanyang pag-function, kaya atin itong alisin yung deform na metal bars. So try natin guys. Try natin balik. Tigas pa rin. Ano problema to? Kulang pa. Okay na guys. Okay na.
Okay. 5. Left. Right. Left. Right. Left. Right. 3. Right. Stop. Left. Stop. Left. Stop. Right. Stop. Left. Right. Stop. Okay kayo.